saio a mio Gesù Cristo na procuri a saio a mio Gesù Cristo

Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, lumapit si Pedro at nagtanong kay Jesus, Panginoon, makailan kong patatawari ng aking kapatid na paulit-ulit na nagkakasala sa akin? Makapito po ba? Sinagot siya ni Jesus, Hindi ko sinasabing makapito, kundi pitongpong ulit pa nito. Sapagkat ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. Ipinasya ng isang hari na pagbayari ng kaniyang mga lingkod na may utang sa kanya. Unang dinala sa kanyang isang may utang na sampung milyong piso. Dahil siya'y walang ibayad, iniutos ng hari na ipagbili siya ang kanyang asawa, mga anak, at lahat ng ari-arian upang makabayad. Nanikluhod ang taong ito sa harapan ng hari at nagmakaawa. Bigyan papunin niyo ako ng panahon at babayaran ko sa inyong lahat. Naawa sa kanyang hari, kaya pinatawad ang kanyang mga utang at pinayaon siya. Ngunit pagkaalis niya roon, ay nakatagpo niya ang isa sa kanyang kapwa lingkod na may utang na limandaang piso sa kanya. Sinunggaban niya ito at sinakal, sabay wika, magbayad ka ng utang mo. Naglumuhod iyon at nagmakaawa sa kanya. Bigyan mo pa ako ng panahon at babayaran kita. Ngunit hindi siya pumayag. Sa halip, ipinabilanggo niya ang kanyang kapwa lingkod hanggang sa ito'y makabayad nang makita ng kanyang mga kapwa lingkod ng nangyari, sila labis na nagdamdam. Pumunta sila sa hari at isinumbong ang nangyari, kaya't ipinatawag siya ng hari. Ikaw, napakasama mo, sabi niya. Pinatawad kita sa utang mo sapagkat nagmakaawa ka sa akin, nahabag ako sa iyo. Hindi ba dapat karing mahabag sa kapwa mo? At sa galit ng hari, siya'y ipinabilanggo hanggang sa mabayaran niya ang kanyang utang. Gayun din ang gagawin sa inyo ng aking amang nasa langit kung hindi ninyo patatawarin ang inyong kapatid. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsupo muna po ang lahat. Magandang hapon po sa inyong lahat. Alam natin mga kapatid na ang panahon ng kwaresma ay panahon ng paghahanda para sa muling pagkabuhay ni Jesus. At laging ipinapaalala sa atin na isang pinakamagandang paghahanda ay ang paghahanda ng sarili, ang paghahanda ng ating mga puso, ang paghahanda ng ating kalooban. At kasama po sa paghahanda ng ating mga puso at kalooban ay yung kakayanan nating magpakumbaba at humiling ng kapatawaran. Ngayong panahon ng koresma, tinatawag po tayong humiling ng kapatawaran mula sa Diyos at mula sa mga taong ating nasaktan. At kasama din po doon, mga kapatid, sa ating paghahanda ng puso ay yung kakayanan din nating magpatawad. So una, mga kapatid, isang bagay upang tayo, upang may handa natin ang ating mga puso ay humiling ng kapatawaran at pangalawa, yung kakayanan nating magpatawad. Mga kapatid, sa ating ibanghelyong napakinggan, may tanong si Pedro kay Jesus. At ano ang tanong ni Pedro kay Jesus? Panginoon, makailan kong patatawarin ng aking kapatid na paulit-ulit na nagkakasala? Ang tanong ni Pedro, makailan? Paulit-ulit pong nagkakasala. Makailan beses ko po siyang dapat patawarin? At ano ang sagot ni Jesus? Sabi ni Pedro, makapito po ba? Pero ang sagot ni Jesus, hindi ko sinasabing makapito, kundi pitumpong ulit pa nito. Ano po ang pinapatungkulan nito mga kapatid? Na ang pagpapatawad, hindi binibilang, kundi ang pagpapatawad, walang hanggan. Aminin po natin mga kapatid, minsan tayong mga tao may mga pagkakataon na binibilang natin kung ilang beses tayong magpatawad. Minsan sasabihin natin doon sa mga taong nakasakit o nasaktan natin, "Nakakadalawa ka na ha. Huli na 'yan." Minsan sasabihin natin sa kanila, "Oh, punong-puno na ako sa iyo." nagtitimpi na lang ako sa iyo. Mauubos na din ang pasensya ko. Pero tandaan natin mga kapatid, si Jesus hindi nagsabi na hanggang saan, hanggang kailan magpatawad. Kundi yung pagsasabi ng Panginoon ng pitumpong ulit pa nito ay nangangahulugan na ang awa na ang pagpapatawad walang hanggan dahil ganoon ang pagpapatawad na nararamdaman natin at natatamasa natin sa Diyos kahit anong pagkakasala natin kahit anong bigat ng pagkukulang pagkakasala natin sa Diyos mas namumutawi ang kanyang pagpapatawad. Mas namumutawi ang kanyang kapatawaran. Kaya nga marahil ang sasabihin ng ilan, Father, hindi naman ako Diyos. Hindi naman ako Diyos para magpatawad. Pero minsan aminin din naman natin ang realidad na ang pagpapatawad hindi madali. Ito, lagi ko po itong sinasabi. Baka kasi marahil pagkatapos ng misang ito, tatawagan po ninyo lahat ng mga kaaway ninyo at sasabihin ninyo, pinapatawad na kita. Ang sabi ng matabang pari sa kya po, magpatawad. Pero alam niyo po ang tawag doon, hindi pagpapatawad, ang pagtawag po doon pagiging hipokrito at hipokrita. Dahil aminin natin o hindi, ang pagkapatawad, isang proseso. Forgiveness takes time. Kaya nga sa araw na ito, buksan ang mga puso, buksan ang kalooban upang sa, sa dulo ng buhay natin, nandoon at may kakayanan tayong magpatawad. Sabi po nila, to forgive is to forget. Pero napakagandang pagpapaalala sa atin ng pagpapatawad ay hindi lamang tayo'y makalimot, kundi ang pagpapatawad ay pagpapaalala sa atin na tayo ang unang pinatawad. At kung tayo ang unang pinatawad ng Diyos, sino tayo para hindi makapagpatawad ng ating kapwa to forgive is not simply to forget but to forgive is to remember the mercy the goodness and love of god ang pagpapatawad proseso Minsan kailangan nating maglaan ng oras. Pero buksan natin ang puso natin sa oras na ito. Sa araw na ito. At paalala natin sa ating sarili, tayo ang unang pinatawad. At sino ang nagpatawad sa atin? Ang Diyos. Kaya mga kapatid, sa pagpapatawad, walang nagbibilang dahil ang pagpapatawad ng Diyos walang hanggan. Kung tayo ay nahihirapan magpatawad, alalahanin natin kung ilang beses tayong paulit-ulit na pinatatawad ng mahal na pong Jesus na Amen.